Yes, hello. Welcome sa aking panibagong vlog. It's me again, Arlene Cruz. So, ang gagawin natin ngayon ay chicken lollipop. So, ang gagawin natin chicken lollipop ay pakpak. Pakpak ito. Mayroon tayong pakpak na kalahating kilo. 500 grams. So, may nagawa na ako ditong isa. Ito yon. Ayan. So, samahan nyo ako sa video ito hanggang sa matapos. So, ito gagawin natin ng pakpak. So, hatiin lang natin sa gitna at ganito. Okay. Kulang sa hasang aking kutsilyo. So, ayun. So, ayun. Ang iba naman ginagawa, ano siya, legs ang ginagawa nila. So, ito pakpak. So, ayun. Putulin na lang natin to. Or, pwede din siyang ganun. Putulin na lang natin. Kasi nakalawit. Lieg yan eh. So, ayun. Ayan. Nakadalawa na tayo. Ayan, nakadalawa na. Ayan. Tapos, ito rin. Ganon din ang gagawin. Tatanggalin mo lang sa buto yung baklasin mo lang yung laman sa buto niya. Okay. So, ito na yun. So, ayan. Ayan na. Ayan. So, tatlo na. Okay. Tapos na po ang ating chicken lollipop. Ito na po yung nagawa ko. So, ayan.
So, marinate na po siya natin sa patis at kalamansi. I-marinate muna natin siya sa bawang at kalamansi. Ang kalamansi na ito ay 10 piraso, tapos 5 butil na bawang. So, ilagay na natin lahat ng mga panimpla. Tapos, madilim. I-marinate muna natin siya. Tapos, lagyan natin ng patis. So, tinatansya ko lang. Ang iba nagsusukat. So, ayan. So, siguraduhin lang na malinis ang inyong mga kamay. So, ayan. Anuhin mo muna sila. Tapos, lagyan ng betchin. Ayan. Tansya-tansya lang din sa betchin. At paminta. Ayan. Halo-halo ulit. So, ang gawin natin ito ay gagawin natin siyang i-marinate yun ng 1 hour or overnight para lasang-lasa talaga. So, ayan. Ganun lang ang ating okay. Maglagay tayo ng cornstarch. Cornstarch or harina pwede. May nagkuan man eh. May nag-video okay man. Ayan. So, i-fried na po natin siya. So, ayan po. Minsan na po natin mag-boil. Malapit na po siyang maluto. Luto na po siya. Ayan. Brown. Ayan.
Luto mo siya sa ano, yung mahinang apoy. So, ayan po. Luto na po ang ating chicken lollipop. So, ito. Up. So, dito nagtatapos ang ating video. Thank you so much. Bye!